Salamat. Nakamute pa tayo. Sis Regine, Abo, mega love shout out. Ang init. Naantok ako ba? Isa lang gamit kong cellphone. Nakita yung butas ng ilong ko ba? Nadidinig niyo ako dyan? Bangon ka na dyan. Kahihiga ko lang. Naantok nga ako. Tinan mo kita butas ng ilong ko. Takpan ko. Malakas boses ko. Sobrang init sa labas. Nandito ko sa sa bahay ng biyanan ko. Nakiki-aircon. Wala aircon sa bahay eh. Sabi ko i-silent ko. Nagdaldal na naman ako dito. Bastos talaga ako nung mag-LS, no? Sis Rogin, salamat. Abo, salamat. Isa lang gamit kong cellphone. Wala akong pang ano ba. Diyan lang kayo. Magluto lang ako. Ano lulutuin mo? Salamat, Abo. Buti pa may aircon dyan. Oh. Sa biyanan ko nga. Sa amin wala. Di ata. Nakiki-aircon lang ako dito. Matutulog yung biyanan ko. Nasa labas pa. Kaya nagngaw pa ako. Pero papasok na yun. Ano? Sinigang na hipon, pritong isda. Wow, sarap naman. Paingi. Sana all. May hipon at isda. Lapit na balik ko dyan. Oh, binuhay ho ni Jam. Nag-asawa ka na dyan agad. Nagsawa? Walang pera. Balik agad, babalik agad. Pag walang baon, kailangan balik agad kasi wala hindi makagala. Sabi ko silent pero nagngaw-ngaw ako. Liyatay. Pipito One, mega love shout out. Thanks for coming. Sorry po. Wala po akong wala akong pang ngayon, pang jacket. Isa lang gamit kong phone. Salamat, Pipito. Kitang-kita yung butas ng ilong ko ba? Pipito, nadidinig mo ko. Hindi kita malagyan ng jacket. Isa lang gamit kong phone. Sira yung phone kong isa. Hindi ako makapag-jacket. Nag-ano lang ako para yung WH ko ba? Kasi bagsak na parang si host. Bagsak na. Sis Royin, salamat sa patambay niyo dyan ha.
Ano, malagyan mo yan, sisi. Pindutin mo. Paano? Saan? Dito sa ano, heart? Ay, dito sa may ano, message. Pindutin ko yon. Saan? Paano pagpindot, Sister Jean? Hindi ko alam to. Wait lang. Dito ba sa ano? Sa screen mo, pindutin mo siya. Okay. Screen ba? Ay, ganun ba? Di ba pa nga? Bakit ayaw? Paano? Ayun. Add moderator. Ayun, meron na ba? Meron na siguro. Ganun pala yun. Tanga-tanga lang ba si Srojin? Ganun pala yun. Ngayon alam ko na. Pwede pala kahit isa lang ang phone. Nakikita butas ng ilong. Bunso, hindi ba matutulog ang lola mo? Nagpabuhay siya ng aircon eh. Tapos Wait lang, hindi pa naman papasok agad-agad. para may kulangat pa ako, guys. Bastos talaga akong mag-live, ano? Wala sa ayos. Ano po natin sa pag-pamilya ng Jenny na pinatutay siya? Oho. Hindi ikaw. Pag, may, inang, may inang pala pag hindi siya, no? Okay lang na. Nasagot. Ay gusto yun, saka pa naman. Pero may kasabay kumain si Papa. Si Mama mo kausap ko. Sige, nasabayan mo na papa mo. Ay, Pakulo na ako ng tubig. sige na, bunso. Ano mo nang sabayan mo na yung ano mo doon. Kaan mamaya. Pakulo na ako ng tubig. Kala ko kayo ang magkakape. Nagulat ako, nakababa pala yung camera ko. Sino ba nandyan? Kiyate. Hindi ako Nagdaldal kasi ako ba? wala akong makakita ng po. Maliit na bote yung palagay sa freezer. Goldfish, thanks for coming. Ayos na. Kahit ako babihin ng ano. Nag-iisip pwede. Bilisan mo na, bunso. Sabayan mo na papa mong kumain doon. Mm-mm. Ano na yata eh? Alas 3 na ba? Para nga naman daw may kasabay ang kanyang papa, kaya kakain siya.
Nasa iba headset. Manonood ka din, ina? Ngayon sa kata, sa ano, patulog ko yun. Hmm. Kaya nakita mong tulog, bukas lang. Ano yun, ang tahan. Lagyan lang ang tahan. Nakakatulog ako yun. Ano ba kasi nung nagbigay sa akin ito? Sino ha? Si Amelia at si Amelia si Am. Sino ha? Si Amelia at si Am. Ah, Kaya mo siguro ako. Mga tatlong taon siguro. Mamatay pala ng mga. Mamatay pala ng mga. Binigay sa akin. Binigay ko ng radyo ng maliit. Sira ko na. Pabalik lang ako. Tapos, binigay ko. Binigay sa akin. Ang mga bata. thank you. Goldfish, thank you. Thanks sa pa-membership mo. Thank you very much. Naka-live ako sa tinatamad ko sa matulog. Ito, Auntie Kudit. Thanks for coming. Wait nga lang. Jam. Sige na, Jam. Sige na. Ano mo muna, papa mo? Saglit lang. Ang init. Lumabas talaga ako sa aircon. Ayan. Isa lang kasi gamit kong isa lang yung gamit kong phone. Ayan, bumangon na ako. Auntie ko dit, may galaw shout out. Si Rogin. Nag-ano lang ba ako, sabi ko, habang ako matutulog ako naka-live. Kunin mo nga yung ko headset mo. So. What are you doing? Catch. Pag nalaglag yan eh. Ano yan? Naka-live ka? Oo. Si Rogin, tingnan mo bunso ko. Ito siya oh. Tingnan mo, ayun oh. Tumakbo. Nahiya siya, nahiya. Wala pa naka-live ngayon sa ano yan? Sa ating founder. Ang init-init kasi dito. Sabi ko matulog ako. Kaya tingnan mo itsura ko oh. Ako lang yung nagla-live na wala ayos. 4 million in the house. Thank you po sa inyo guys. Salamat. Dito tayo sa Pinas ngayon. Ang bahay. Abo. Nag-love shout out. Kita mo yung bunso ko, nagtatakbo kanina. Nahiya siya. Bahay to ng biyanan ko kasi hindi ako napiperwis ng bahay. $4 million in the house. Thank you guys.
YouTube. Ano palaman mo? Tingnan mo, ganun-ganun lang nakakaano na ako, 17 minutes na. Nung nakaraan nakapag-live ako, parang ano lang, 1 hour. 1 hour ng nakaraang araw. 5 million in the house. Thank you, guys. Thank you. Nandito tayo ngayon sa Pinas. Percival. Mega love shout out. Thanks for coming. Ayan, may moderator ka na po. Thank you. Thank you sa Thank you sa sa aking, pasyal sa aking munting bahay. Hoy, tapusin mo na ito, bunso. Giyatay ka. YouTube to, bunso, hindi ano yan. Nahihiya ang aking bunso. Ba't ka nahiya, Jam? Thank you sa patamsak. Percival, Ilago. Thanks for coming. Sabi ko silent pero nagngaw-ngaw ako. 6 million in the house. Thank you, guys. Malakas ba boses ko? Kasi nandito kami sa kapitbahay kasi ginagawa yung bahay namin. Kasi tira. Mainit dito, guys, sa Pilipinas, guys. Grabe init. Guys, pa-support naman, guys, kay Percival. Nagbaba siya ng bahay. Salamat sa 6 million in the house. Salamat, guys. Medyo si host haggard, oh. Tingnan mo, wala pang suklayan. Kasi sabi ko matutulog ako. Pero hindi ko kayo matiis na hindi ako magngaw-ngaw. Ayan, nagngaw-ngaw na naman ako. Alam niyo naman si Ping. Ano pa naman sa'yo? Madaldal. Ano pa naman sa'yo? Yun. Cheese. Isa lang. May pagkadaldal kasi You're welcome ho. Salamat. Percival. Mamaya ano ko yung ano mo. Isa lang kasi yung phone yung gamit ko. Nasira yung isa kong phone. Sira. Dito tayo, guys, sa Pilipinas nakabakasyon ng 1 month mahigit. Then balik ulit tayo sa Riyadh. 6 million in the house. Salamat, guys, sa inyo, guys, sa katambay nyo, guys. Nag-ahon ako kasi siya, yung bumagsak na yung WH ko. Hindi na ako nakakapag-live every night pala. Walang parang si Jaja, parang Ma, kunin mo na lang. akin na. Ilayo mo yan. Oh, hindi ka kita. Si Jaja. Gulo ako dyan, mama. Para naman tong Ma, akin na. ay kita. Hindi ka nga kita. Ako lang. Nahihiya guys yung anak ko. Bunso ko yun. Kain tayo. Ang ganda na yung aking Bilisan mo dyan, tapos matulog ka. Kayong dalawa magtulong daw ng papa mo. Salamat po sa Sisi Jane, salamat sa paharang. Anak mo na yan. Oo, anak ko siya. Siya, 12 years old.
Bunso ko siya. Ayan, oh. Nahihiya, ayaw magpakita. Oo, Sisi Jane. Salamat, Parcel, Val. Salamat. Oo, nakauwi na ako. Ano na siya, magto 2 weeks ako Lunes. 1 week na ako mahigit dito sa Pinas. Isang buwan lang ako mahigit, then balik na ako. Percival, mega love shout out from Sisi Jane. Maganda ka daw, bunso. Ako pa ba? Abo, mega love shout out from Sisi Jane. Sisi Rogin. Kain tayo. Nangunain. Kanina nakahiga, ngayon nangunain na ang host, di ba? Mega love shout out Jane from Percival. Hindi ako Percival, hindi kita maipin. Mabilis lang ang isang buwan sisipin. Oo. Pag walang budget, kailangan bumalik agad. Dito lang ako, Sisi. Ako multo naman pa, ma. Kud lang. Ano lang multo? Sige lang, Sisi Rodin. Salamat sa patambay. Oo. Hindi ko tinapos yung yung dapat talaga sis Jane. Ang balik ko July 3. Kaso nga lang, nakiusap yung amo ko, di ba mag-e-ed ng 25. Bago mag-25, balik ako ng 25 ng June. Balik na ako ng Saudi. Kaya isang buwan, lang ako. 1.5 month. Hindi ko na tinapos yung aking bakasyon. Saka, isa pa, wala nang pera. Ox lang, host. Salamat sa pag-intindi, Percival. Pero yung phone kong isa, hindi ko mapagawa eh. Maraming pa. Bagsak talaga yung yung WH ko, saka views ko, nawala lahat. Simula ng Ramadan, need talaga manisis. Oo. Kalain mo, first time kong umuwi. Hi Wings, vlog, mega love shout out. Thanks for coming. 7 years, tapos ngayon lang ako umuwi. Harang 2 oras. Salamat sa paharang. Jane from Wings. Ayan. Rogin. Bakit di ko makita mga comment nila? Hindi mo makita sis Jane? Bakit? Percival Ilago from Wings. Bakit ganun? Sa CP mo kaya? Hiyang-hiya yan sa hiyang-hiya sa camera. Ayaw magpakita ng bunso ko sa camera. Hindi ka nakikita dyan. Pahin yung tubig dyan. Malamig. Mainit. Mainit mo, Bek? Baliw. Tubig na malamig. Mainit. Ayan, kita ko na. Wings, mega love shout out from Percival. Mama kasi, ilayan mo yan. Hindi ka nakikita. Mama, nakikita ko yung sarili ko. Nakikita niya daw sarili niya. Maganda ka daw, sabi ni Percival, oh. Sabi nila maganda ka daw. Mama, ilis mo yan. Kaya huwag kang magtago. Bunso, pahingi. Bastos ka gato. Ilayan mo yan. Wala na, inalis ko na. Paano nadidiscover? Ma, ilis mo Wala na. Ano wala na? Ayaw magpakita. Masyadong mahiyain. Yung nanay nila makapalang mukha. Ang mga anak ko eh. Si ate nagla-live. Tapos lagay mo ulit ng tubig yan. Bunso naman.
Para naman tong... Kaliw mo yun. Hindi pa ako nagsusuklay. Nahihiya. Grabe tong anak ko. Mga bata mahiyain pagdating sa ano. Ang init. Saan po kayo sa Saudi host? Sa ano ko? Sa Riyadh mismo. Riyadh mismo sa ano? Sa exit 4. Exit 4. Ikaw ano? Sa Riyadh ka din? Exit 4 ako. Riyadh mismo. Mahiyain pala siya. Mahiyain nga eh. Binigyan mo na ba? Hindi pa nga hindi ako makadaan eh. Bakit di ka makadaan? Oh, itabi ko sa akin. Ayan, wala na. Mag-premiere ka, sisiping para sa WH mo. Hindi ako marunong, sis. Hindi ako marunong mag-ano ng premiere. Paano? Eh, bakit nasa loob si Paise? Paano mag-premiere? Nakaiga. Oo, natulog. Paano mag-premiere? Hindi ako marunong. Oxos, dati po ako Saudi. Nasa Alcobar ka. Ayan si ano, si Rogin, saka si Abo Alcobar yan ah. Alcobar ba talaga kayo? Ay, hindi pala. Hindi pala Alcobar yan. Ano pala yan? Ano yun? Madali. Ano ba yun? Ano ba yun si Rogin? Yung upload mo idaan mo sa Premiere. Paano? Hindi ko pa napag-aralan yung Jane. Kung paano yung Premiere. Kaya nga bagsak lahat yung ano ko, yung WH ko, yung views ko. Simula nung nagpunta ako dito, nakauwi ako, isang beses pa lang ako nakapag-upload ng video. Hindi pa ako nakapag-upload ulit. Ilan views? 51? Hindi pa ako nakapag-upload. Dati, andun lang yun sa upload CC, makikita mo baba ng Premiere tapos pili ka ng time. Ganun. Dati po ako doon host, ngayon sa Paris ka na. Wow, sana all nasa Paris. Buraida nga pala, Buraida nga pala yan si Rogin at saka si Abo. Gabi lang sisi para marami support. Mga ilang minuto sis Jane kailangan ng premiere. Init. Saan ko siya isisit? Hindi talaga ako marunong. Gusto ko nga sa gabi sis Jane. Mag ako sa gabi, mag LS kasi madami-daming tao. Kaso nga lang gabi na ba dito, kahit ilang habaan mo para taas ulit WH mo. May bago ako upload po. Sige, mamaya anuhin ko. Mag-iwan ka ng baka sa akin, Percival, anuhan kita, balikan kita mamaya. Anuhin ko yung bago mong upload. Kasi lang ang cellphone ko, kung sana, hindi napapanood ko yung mo. Hindi kasi ako marunong pa yung mag-premiere. Hindi pa tayo ako nakapag-try, sis Jane. Depende sa'yo sis kung mahaba or maikli lang. Mga 1 minuto. Dan wala ako bakas. Percival, Dan wala ako bakas. Tatago yung bunso ko. Huwag bilisan lang yan. Mama, Nang ano? Tapos? Ha? Magkanin ka?
May ulam doon ah. Marunong ka? Magluto ka. Kasama. Wah. Busog pa ako dyan. More than 10 minutes, Sisi. 10 minutes. Baka ano, kasi pag halimbawa ng ano, 'di ba? Pwede mong pag may premiere ka, pwede mong lipaano sa nagla-live. 'Di ba ganun 'yun? Kyle Wings, mag-love shout out from CCJ. Ganun pala 'yun. Jana. Oo, Sisi, ibaba mo, naka-live lang. Oo, kasi hindi pa ako marunong. Wings, turuan mo nga akong ano, mag-premiere daw. Mag-premiere ako kasi bumaba na yung WH ko, bumaba yung views ko. Ako bumaba din. Di ba? Mainit dito sa Pinas. Sige lang, Sisi, pwede sa amin kahit saan punta kami. Sige, itatry ko. Itatry ko siya. Basta saan makikita yun? Yung premiere na yun pala doon sa, di ba may isa yung video? Uy, salamat kay Wings. 2 months talaga, Wings. Salamat. Di pa ako nakakapag ano ba? Dandikit Jane. Ang init. Pag hindi ka nag-upload, wala. Pag hindi ka nag-live, wala. Walang ano yung WH mo, bagsak lahat. Andun lang upload Sisi, tapos scroll down ka lang ng andun sit premiere. Kay Wings, marunong ka na ba? Di ba nag-ano ka dati? Thanks, big host or module, lolo. Sige, salamat. Salamat, Wings. Alam ko naman mga ano kayo, work kayo ngayon. Anong oras ba dyan? 1, 2, 3, 4. O, 10 morning pa lang pala dyan. Diba? Marunong yan si Wings. Alam ko niyan si Wings marunong, pero ano siya, yung nagugulat nga ako pag inopen mo yung kanyang ano, nawawala ka agad. Pasukli na lang, Ma'am Jane. Salamat. Pag-aralan ko yan. Maghanap ako ng video. Premiere ko. Pag ganun pala, pag premiere pala, ano din sa ano din yung sa WH, dagdag din. Hindi kasi ako Wings, hindi ako Wings makapag Wings. Guys, ano naman guys sa bagong upload ni Wings. Kay Wings Vlog. Hindi ako makapag ba? Ano tawag yan? Jacket? Paano ba mag-jacket dito? Dito, 9 a.m. Ano dito? Lahat naman marunong ako. Buwang ka talaga, Wings. Ang init. Ano dito? Alas 3:20 na. Sabi ko, sama ko dun sa biyanan ko ba, maki-aircon ako, matulog ako. Abo, mag-love shout out lahat naman. Oy, Abo, tingnan mo si Kalbo, kung ano na problema na naman. Wala, oy. Bro, Abo, frying fry wings. Ayan. Malakas ba boses ko dyan? Dikit na sa'yo, Percival. Salamat si Jane. Hindi pa nga ako nauwi ng Bicol ba? Baka next week mauwi ako.
Next week pa. 3 days pa. Thank you, Ma'am Jane. From Percival, Ilago. Sabi ko, dito, yung ano natin, yung balat, pag pinagpapawisan, parang may libag. Diyan sa Saudi, wala man akong libag. Tingnan mo, oh. Ayan, laki-laki niya, no? No, si Mama! Hala, si Mama. Wala na, hindi na kanina na nakita. Hiyang-hiya talaga siyang magpakita sa ano ba, sa cam. Masyadong mahiyain. Ayusin mo dyan, dahan-dahan ka lang. Bakit mag-hotdog ka rin? Nagutom siya, nagutom. Oh. Init. Thank you guys sa nakatambay, guys. Mag-ano lang ako, mag 1 hour lang ako, okay na yun. At least nakapag-update kay Lolo, di ba? Kasi baka mapalo ako ni Lolo. Hanggang ngayon hindi pa ako nakakapag-ano. Million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ang hirap kahit sabihin mong wala kang work, hindi ka pa rin mana kay Mama Sexy. Salamat Percival. Ano siya yung sabihin mo na kahit na yung ano ba yung nag-ano ka bakasyon ka makakapag-ano ka, hindi pa din. Mang Inting Vlog, musta ka bayan? Ox naman po. Ox naman dito ko ngayon sa Pinas. Yung sabihin mo nasa bakasyon ka, maaano mo yung ano mo yung whitey mo. Hindi mo din maano kasi ang dami mong ligpitin. Kaya hindi din ako hindi makapag ano tawag diyan. Hindi rin ako makapag mga video tapos live. Hindi ko din magawa-gawa ng hindi katulad nung nandiyan sa Riyadh, 'di ba? Gabi-gabi pagka hindi talaga busy talagang gabi-gabi ako. Nag-ELS ako. Ngayon hindi talaga makapag kaya biglang bagsak. Simula ng Ramadan, tambay Sisi may dumating. Sige lang Sisi, salamat sa patambay. Ano yun? Pag naligo ka kasi host, maghilod. Baka hindi mo alam, papuntang Bicol. Kay Wings, naghihilod naman ako. Iba yung hangin dito, malagkit. Malagkit ang init, tapos pawis mo, tapos malagkit. Tapos pag ginanyan mo siya may libag, hindi katulad sa dyan sa Saudi. Kailan ka umuwi sa partido? Hindi pa ako next week uuwi ako. 17 yata, 17 or 18. Uwi ako ng Bicol. Next week, mga Miyerkules yata yun. Hindi ko nga alam kay Wings, hindi ko nga alam kung saan na yung sakayan ba sa Bicol ba. Basta magpunta lang ako ng Cubao, bahala na. Hindi pa po ako nakauwi ng partido. Next week pa lang ako uwi ng Bicol. May inaayos pa ako dito kaya hindi pa ako makagala-gala. Oy, Wings, saglit lang ako dito tapos balik na ako ulit diyan. Hindi ko tinapos yung bakasyon ko ba. Mang Inting, biglang shout out from Wings. Ayan. Guys, mag-ano naman kayo guys, dikit-dikit kayo dyan, support na lang guys kasi hindi ako masyado isa lang yung cellphone ko.
Pasensya muna kayo sa akin. Pasensya muna kayo kay host. Isa lang yung gamit na cellphone. Taghirap. Mama, can you help me? Bakit? Ano yung luto? Anong ganun ganun yun? Durog-durog. Bakit? Luto na yan? Durog-durog. Bakit dudurugin? Nagutom ang batuta. 7 million in the house. Salamat, guys. Huwag mo kong tawanan, kalbo. Kalbo, pautang. Parang ako si Bonakid ba? Pautang. Hindi ako makauwi-uwi. Wala akong pamasahe pa uwi. Bicol. Uy, ang hirap umuwi. Ang hirap magbakasyon. Pag wala kang sapat na ano, may mura sa sakyan sa Cubao. Ano, ang hirap pagka yung ano, yung ano mo, yung tawag diyan, yung baon mo. Kunti, kailangan talaga pag magbakasyon ka, ang baon mo talagang madami. Xerox kayo ng ano. Salamat. Itlog daw, nagsangag. Kakakain lang tanghali ang kain na naman. Basta oh. Pakakatapos mag-loot. Ano mo yan? Kumain ako. Kali ka lang ng buhok mo sa... Ano? Hindi ko alam yun. Basta bahala na punta ako ng Cubao. Kalbo, pautangin mo nga ako, kalbo. Wala nang pera si Ping. Naubos na ba? Ilang ano pa lang, mag 2 weeks pa lang ako, ubos na yung baon ko, giatay. Mahirap pagka umuwi ng konti lang yung pera. Tapos ang mahal-mahal pa ng bilihin. Dito, pagka hindi ka nag, ano, yung isang libo mo, isang araw, ubo. Ulam lang. Ilan anak mo po, host? 2 po. Isang, ano, isang 21. Yung panganay ko 21, tapos siya 12 years old. Malayo ang kanilang agwat. Sige kabayan, may gagawin ako. Salamat, salamat Mang Inting. Mama, gusto mo paglagay kita kanin? Ayoko bunso. Ayaw mo tikman yung luto ko? Ayoko, busog ako eh. Ma! Ay, bastos. Hindi susubo na lang ako sa ano mo. Hindi ako magtali ka ng buhok. Pilitin ba akong kumain? Kakakain ko lang. Si Kalbo hindi na ako pinansin. Nanghiram lang ako ng pera, hindi na ako pinansin. Nilayasan ako ni Kalbo. Init. Sabi ni si Rojan. Ang hirap si Rojan umuwi, promise. Ang laki ng mga bilihin ba? 1/4 na ano, sibuyas, magkano? 40 yata yun, bili ko. 1/4 lang yun Di 40, 80, 160. 160 kilo ng sibuyas. Di ba? Kaya, yung ganyan pa yan, yung gaitlog lang, yung gaitlog ng pugo, yung laki ng sibuyas. Hindi pa siya yung kalakihan, hindi katulad ng sibuyas diyan kay lalaki. Pero dito, gaitlog lang kay mahal-mahal. Tapos yung ano mo pa, ang sahog. Patingin. Kain-kain ka, kunti lang kakainin mo eh. Hindi, sadamihan ko pa mamaya. Wait lang kasi. Tikman ko daw yung kanyang sinangag. Sige, ubos ito itlog mo. Pwede na. Ganoon na magluto. Bakit? Ito, ba't naging Hello Kitty itong... Ano na ginagawa sa taas?
Ano na, yung wall na. Nilalagyan na? Mm. Ba't hindi mo tinulungan? Me? Nung sabi mo tutulong ka. Hindi yung wall na didikit. Yung sa ano pa lang. Pangharang. Division. Wala. Yung ano, pinaka-ano. Division. Divide? Times. Ha? Parang yung times yun. Init, guys. Tingnan mo, pawis ko, oh. May tatawag pa tayong electric fan. Saan nga? Ang init. Dito naman si Pfizer ko, oh. 6 million in the house. Nakaka 47 minutes na ako. Nakaka 1 oras na si host. Pag ganun-ganun lang. Pfizer, uminom pa. May hangin-hangin. Gusto tong bata na to eh. Nagsinangag tapos ang gusto eh. Samahan ko pa siyang kumain. Katatapos lang namin magtanghalian ba. Yan tayo. Malapit ng aking balik jam. Masyadong mahihain ang aking bunso. Payo-ayo pa ako pero maubos ko yung ano niya. Ayan. Didikit ko. Sa Saan? wall. Sa gilid ng kama ko. Ganun siya. Hmm? Ano yan? Din kala Ate Ann. Yung ganun. O, ba't mo kasi tinapon? Tinapon mo. Like, criminal undercover. Kabarot. Sa cellphone ko. 6 million in bibigay the ko na lang house. pala to Salamat sa guys. kaklase ko. Salamat sa inyo guys. Lo! Ayaw ka pa. Masarap pala. Kasi parang masarap nito bunso. May ano siya, may... Ketchup. Hindi. Bagoong. May bagoong siya. Nagutom talaga ako guys. Payo-ayo pa ako ng inaalok ako ng bata eh. Tamad na ako balik dun. For the lolo. Kumain ko na. Tamad na ako kumain. Sige, minute. Tapos, hindi ka matutulog? Hindi, kaya ba ako natutulog? I don't want to. Because, no. Ano lang tayo guys, 15 minutes. Mag-off na ako. 1 hour lang ako. Pang-update lang si Lolo. Salamat guys sa mga patambay nyo guys. Sa Riyadh, kusina. Pagdating dito, kusina pa din. Parang favorite ko talaga yung ano kusina. Ano? Lagyan mo dyan. No.
Mamalo. Ano yan? Kami mga kaibigan. Diyan ka din? Yun. Ba't hindi ka nag-picture? May picture yan. Hmm. Kung pa-post ko. What? Kuha kong inumin. Amo. Oh, malamig. Tapos palitan mo yung ano. Palitan mo yung tubig na. Gusto mo at maghiga ako ng saglit sa lola mo. Sayang yung aircon. Malamig. Gutom. Ma. Hmm. Sabi ko nga. Sige, ko na. Hmm. Ang kakain. Dito ka na kumain. Tapos ligpitan mo dyan ang ginawaan mo, ha? What? Hindi malamig. Ano lang ako, abo, one hour lang ako. Nag-e-end na ako. Noros ka ba start? Ano, naka 54 minutes na ako. Kaya 10 minutes na lang. And na si host. Kumain ka na dyan. Salamat sa patambay nyo, guys. Update si Pinky ano kay Lolo kasi mapapalo na. Hindi na ako nakakapag ano kay Lolo ba. Hindi na nakapag live, hindi na nakapag upload. Excuse me. Yun. Naglalaro yung aso sa kapila. 6 minutes na lang, guys. Thank you sa inyo lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa. Si Abo, si Rojen, Win, si Jane, sino yun? Edith. Kumain ka na, Jam. Tapusin mo na. Wait lang, Mi. Ang dapat ng ano ko ba mukha ko, ma'am? Wala, oh. Di ako kita. Dakilang tumboy, wow! May galaw shoutout po si Ate Ping. Salamat, Dakila. May galaw shoutout. Thanks for coming. Salamat. Dito ako sa Pilipinas ngayon. Nakabakasyon si Ping. Pinas ka na? Oo, dito ako sa Pinas. Ano lang, konting kimbot na lang, balik na ako.
Ano lang ko, 1 month lang mahigit. Mag 2 weeks na ako sa Lunes. Dito ko ngayon. Bakasyon. Ay wow, sana all na lang po. Sana all. Masarap ano, Dakila, masarap pag ano, yung maraming baon. Pag wala, naku po, gusto mo na umuwi. Bossing, mega love shout out, ayan, from Wings. Masarap pag marami kang baon. Pag walang baon, gusto mo nang bumalik. Ay, wala ka ng panggastos. Kuya Wings. Banana talaga sa ano, cucumber. Hindi ko ito makita yung pang Wings, nabibingi ka sa sinabi ko sa'yo. Walang yaka. Hahaha, sana binaon mo mga kubos. Oo nga eh. Wings, kanina nag-ano ko sa'yo, panadaldal ko, hindi mo ko sinagot. Ayaw mo pansinin yung sinabi ko. Hindi ko makita yung live. Alin? Yung live. Hindi ko makita. Host, ano? Payaw-yaw ka pa, kumain, ikaw na yun. Alam mo, Kuya Wings, yun ang banana at pipino. Oo nga, inaaya nga ako ng anak ko, sabi ko ayoko, pero ako nakaubos nung sinandok niya ba. Alam na ni Kuya Wings. Ano yon? Ano yung kalbo? Ano yung kalbo sinasabi ni Dakila? Ano yung sinasabi ni Dakila? May ganang shout out, Dakila, from Sisi Rogin. Uy, walang nakalagay sa akin kung ilan kayong nandyan. O, bakit nawala? Bakit ganun? Bakit nawala? Di makikita? Search mo nga ako. Nawala oh. Kung ilan pa yung taong nandyan sa akin, ba't ganun? Akin na nga, akin na. Search mo. Search mo. O, ayan na. O, paano hindi mo nakita? Daaman yung ano mo, live mo. Ha? Yung live, Ayun, di ba? Huwag mong i-skip. Kasi, skip natin yung... Joke lang. pera nga yan, ayan oh. I-skip daw ng anak ko. Bastos na anak ko to ba? Ayun, huwag mong i-skip anak. Ang dami mo ads. Oo, huwag mong i-skip yan. Hiya mo na. Daming ads yun. Yan na yan ngayon. Mm-mm. Bakit parang bait ko? Late ka mag... Ah, pati? Hindi ito yun. Hindi yan yan. Pumunta ka nga sa ano ko. I-search mo. Ayaw talaga tayo pa. Dito naghahanap. Akin na. Hindi ako marunong mag-ano dito sa ano mo. Ano talaga may asa ka talaga? Ano gagawin ko? Tingnan mo na. Ang cute. Hindi ka na-subscribe sa akin? Kaya ako nag-uppercut. Bakit ganun? Hindi ko makita yung live ko. No. Wait lang. Pumunta ka nga sa ano, sa mismo. Huwag na yan, pumunta ka na lang muna sa YouTube. Hindi ko na makita yung ano, bakit ganyan. Ano yung gago? Ano yun? Sorry. May
May nag-message sa'yo. Puro ka pa ano siya. Naklase ko yun. Iminis ko. Iminis ko si Yvonne yun. Yvonne, ang aking Sige na guys. Salamat sa inyo guys. Naka 1 hour na si host. Ayan. Salamat. Dakilang Tumboy. Si Rogin. Wings. Abo. Then si Jane. Sino pa ba? Yung bagong pasok sa akin. Hindi ko na siya matandaan. Salamat sa inyo guys. Thank you guys. Salamat. Naka 1 hour na si host.